Photo shooting saja senang dengan cycle na. Saya ni orang mula itu bukan pakai orang memang saya. Itu ni, hela, sinjura, food lah, kan ada ya kan. Saya ni tahu ni itu ni. Tapi belum sekarang kelas saya. Itu ni sekarang saya dulu.
Kala ka na rin nila. Lagi siya, kaya lagi, kung saya, gusto niyo yung sa nila, ito yung kong kung saan ba, isa sa, gusto nga ito na yun, they just wait 10 minutes more. Ito yung kong kayo na, others here to play. Others got 6 goals. You are got 4. Now it's 15. Wala na yung goalie. Pushing na ready na yun. Wala na ready na yun. Actually ba? Bakit ang isang nila? Awin na. Ajay. Praya. Match. Isaya. Na. Dahil sa ito na umahag isang nila. Ito ang kabasyan sa mga musik sa'yo. Ito yung ay nila. 그저 그집어.
two, that's okay. Kasi kanina na siya, sige, may pa siya. Ano sa home sa nagagawin sa pagkakas? 7-1. So here last match day, all the kids in the ground, please come out this side. Hold the gate. Hello.
ถึงเชื่อไหมนะครับเรื่องที่volunteers day volunteers and sound system 정상이 되어야 필요한 시간 그리고 생기가 actually volunteers committed to 신규가 아직은 이제 sound system 이 계속 있지만 이 분위기 상태로에 아니면 다양한 사세 무슨 신규가 계속 있지만 volunteers 모아서 volunteers 모아서 신규가 지금 sound system 자, 좀 사이를 사랑하나 이렇게
Ura,心里乌拉，啊，当为读你的泪，嘿的，和他的主人，你的他的说的，那你的就算跑了，啊，当为读你的泪，啊，当为读你的泪，乌拉，心里乌拉，啊，当为读你的泪。当为读你的泪，哦，当为读你的泪，乌拉，心里乌拉，啊，当为读你的泪。Max kita loh, yan. Itu sini lang ng tapos. May pila loh. Yan. Jeje pila loh. No. You.